Yo, till the tester in the lab, multimeter on deck. Test the cap, check that DO, fix it up, no sweat. Magandang araw sa ating lahat. Ito may share ko sa inyo tungkol dito sa laptop na nire-repair natin. Asus ang brand. Bali, ang problema nito hindi ito makapag power on. Nung chinek natin yung battery, sira na, madaling malubat. Kaya magpapalit tayo ng bagong battery. Ito po yon, bago. Pakita ko din sa inyo yung luma. Ito po yung lumang battery. Ito yung papalitan natin. At itong bago yung ipapalit natin dito. Bali, ito ikakabit natin yan dito banda. Tapos yung keyboard, tayo po ay nagpalit din ng bagong keyboard kasi nga nakita ko dito may buttons na hindi gumagana, lalo na itong power on. Kaya hindi makapag power on kasi may problema ito dito, hindi gumagana. Tapos yung flex cable ay napakadumi nito. So ginawa natin, tayo po ay nagpalit na lang ng bagong keyboard. Ito po, bago po ito. Bali, pinapatuyo na lang po natin yung inalagay natin na adhesive. Pag matuyo na yung mga adhesive na yan, ito, ganito. Pag matuyo na yan, ibabalik na natin ito dito sa circuit. Bali, itong mga flex cable, ito, kakabit natin yan dyan. Ito din, kakabit natin ito dyan. Tapos itong flex cable dito, yan ay ikakabit natin dito. Balik tayo, bali ikakabit na natin itong battery. Dito lang siya ikakabit, dyan. Ayan, naikabit na natin. Okay, balik tayo dito. Ipakita ko lang sa inyo yung pagkakakonekta ng flex cable dyan sa circuit. Ayan. Tapos ito din, itong dalawa. Ayan po. Tapos nyan, ayusin lang natin yung pagkaka-install dito. Tapos ididiin natin ito. Then testing natin. Bali na ano na natin ito, na fix na natin dito. Yan, okay na yan. Yan ay napalibot, okay na po yan. Tapos ngayon, i-testing na natin. Pindutin natin ang power on. Ayan, umilaw na. Yung dati hindi yan umiilaw. Tapos tingnan natin sa screen. Ayun. Meron na tayong nakita na display. Asus. Ayan. Bali, okay na ito. Bali yung ginawa natin. Nagpalit tayo ng keyboard at saka battery. So, hanggang dito na lang itong ating video tutorial. Sana po ay meron kayong natutunan. Kung may natutunan naman kayo, maaari po lamang ay mag-like at share. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, maaari po lamang ay mag-subscribe sa aking channel at pakiclick na rin yung notification bell para updated ka sa mga bagong upload na videos. Hanggang sa muli, maraming salamat po.